mga kadre, no? Kita nyo naman, di ko kailangan buksan yung lalagyan na yan. So, kahit mag-spray ako, ilagay ko lang dyan sa taas, kakain sila. May nang babalat na rin dyan. So, yun, no? Tingnan nyo lang. So, yun. Yan, kain din sila. Yun. So, yan, yung mga yan. Yan. Ito, gamitin natin ito. So, yun, kumakain. Ayun, kumakain. Ayun, bumitaw na, no? So, yun, kumakain din. Ayun, kumakain. Yan. So, ayun dito. Ayun, ito may nakawala dito. Hindi ko alam kung paano. So, ano yung isa? So, yung isa sa ilalim dyan. Tapos, ito yung bagong balat lang. So, ito medyo maliliit pa to, no? So, pakita ko rin sa inyo yung malalaki. Pero, ito yung pinakamagandang lalagyan na na-testing ko. Kasi wala kang kailangang buksan, wala kang kailangang galawin. So may tape yung gilid, may piso doon sa gitna. So para hindi sila lumusot pag gustuhin man nila, no? Hindi nila kayang persahin. So ganyan yung ginagawa natin.